Maligayang pakikinig sa Tagalog Audio Bible PH. Mga awit, Kapitulo 51. Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Ayon sa karamihan ng iyong malumanay na makaawaan, ay pinawi mo ang aking pagsalangsang. Hugasan mo akong lubos sa aking kasamaan, at linisin mo ako sa aking kasalanan, sapagkat kinikilala ko po ang aking mga pagsalangsang at ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko. Laban sa iyo lamang ako nagkasala at nakagawa ng kasamaan sa iyong paningin, upang ikaw ay ariing ganap pag nagsasalita ka at maging malinis pag humahatol ka. Narito, ako'y inanyuan sa kasamaan at sa kasalanan ay pinaglihi ako ng aking ina. Narito, ikaw ay nagdanasa ng katotohanan sa mga loob na sangkap, at sa kubling bahagi ay iyong ipakikilala sa akin ang karunungan. Linisin mo ako ng hisopo at ako'y magiging malinis. Hugasan mo ako at ako'y magiging lalong maputi kaysa niebe. Pagparinggan mo ako ng kagalakan at kasayahan, upang ang mga buto na iyong binali ay magagalak. Ikubli mo ang iyong muka sa aking mga kasalanan, at pawiin mo ang aking lahat ng mga kasamaan. Likhaan mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan, at huwag mong bawiin ang iyong santong espiritu sa akin. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong pagliligtas, at alalayan ako ng kusang espiritu. Kung magkagayoy, ituturo ko sa mga mananalangsang ang iyong mga lakad, at ang mga makasalanan ay manghihikayat sa iyo. Iligtas mo ako sa salang pagbubo ng dugo. O Diyos, ikaw na Diyos ng aking kaligtasan, at ang aking dila ay aawit ng malakas tungkol sa iyong katuwiran. O Panginoon, bukhin mo ang aking mga labi, at ang aking bibig ay magsasaysay ng iyong kapurihan. Sapagkat hindi ka nalulugod sa hain na kung dili ay bibigyan kita, at wala kang kaluguran sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na loob, isang bagbag at may pagsisising puso. O Diyos, ay hindi mo wawaling kabuluhan. Gawan mo ng mabuti ang iyong mabuting kasayahan sa Sion. Itayo mo ang mga kuta ng Jerusalem. Kung magkagayoy, malulugod ka sa mga hain ng katwiran, sa handog na susunugin at sa handog na susunuging buo. Kung magkagayoy, maghahandog sila ng mga toro sa iyong dambana. Mga awit, Kapitulo 52. Bakit ka naghahambog sa kasamaan, o makapangyarihang tao? Ang kagandahang loob ng Diyos ay palagi. Ang dila mo'y kumakathan ng totoong masama, gaya ng matalas na pang-ahit na gumagawang may karayaan. Iniibig mo ang kasamaan ng higit kaysa kabutihan, at ang pagsisinungaling kaysa pagsasalita ng katuwiran. Iniibig mo ang lahat ng mananakmal na salita. O ikaw na magdarayang dila, ilulug mo ka rin gayon ng Diyos magpakailanman. Itataas ka niya at ilalabas ka sa iyong tolda, at bubunutin ka niya sa lupain ng may buhay. Makikita naman ng matuwid at matatakot, at tatawa sa kanya na magsasabi, narito, ito ang tao na hindi ginawang kanyang katibayan ng Diyos, kundi tumiwala sa kasaganaan ng kanyang mga kayamanan at nagpakalakas sa kanyang kasamaan. Ngunit tungkol sa akin ay gaya ako ng sariwang punong kahoy ng ulibo sa bahay ng Diyos. Tumitiwala ako sa gandahang loob ng Diyos magpakailanman. Ako'y magpapasalamat sa iyo magpakailanman, sapagkat iyong ginawa, at ako'y maghihintay sa iyong pangalan, sapagkat mabuti sa harapan ng iyong mga banal. Mga awit, Kapitulo 53. Ang mangmang ay nagsabi sa puso niya, walang Diyos. Napapahamak sila at nagsigawan ng kasuklam-suklam na kasamaan. Walang gumawa ng mabuti. Tinunghan ng Diyos ang mga anak ng mga tao mula sa langit, upang tingnan kung may sino mang nakauunawa na humanap sa Diyos. Bawat isa sa kanila ay tumalikod, sila'y magkakasamang naging mahahalay.
Walang gumawa ng mabuti. Wala kahit isa. Wala bang kaalaman ng mga manggagawa ng kasamaan na siyang kumakain ng aking bayan na tila kumakain ng tinapay at hindi nagsisitawag sa Diyos? Dooy napasa malaking katakutan sila na hindi kinaroroonan ng takot, sapagkat pinangalat ng Diyos sa mga buto niya na humahantong laban sa iyo. Iyong inilagay sila sa kahihiyan sapagkat itinakwil sila ng Diyos. O kung ang kaligtasan ng Israel ay lumabas sa Sion, pagkaibabalik ng Diyos ang nabihag ng kanyang bayan, magagalak nga ang Jacob at matutuwa ang Israel. Mga Awit, Kapitulo 54. Iligtas mo ako, O Diyos, sa pamamagitan ng iyong pangalan, at hatulan mo ako sa iyong kapangyarihan. Dinggin mo ang aking dalangin, O Diyos. Pakinggan mo ang mga salita ng aking bibig, sapagkat ang mga taga-ibang lupa ay nagsibangon laban sa akin, at ang mga mangdadahas na tao ay nagsisiusig ng aking kaluluwa. Hindi nila inilagay ang Diyos sa harap nila. Narito, ang Diyos ay aking katulong. Ang Panginoon ay sa kanila na nagsisialalay ng aking kaluluwa. Kaniyang ibabalik ang kasamaan sa aking mga kaaway. Gibain mo sila sa iyong katotohanan. Ako'y maghahain sa iyo ng kusang handog. Ako'y magpapasalamat sa iyong pangalan, O Panginoon, sapagkat mabuti. Sapagkat iniligtas niya ako sa lahat ng kabagabagan at nakita ng aking mata ang aking nasa aking mga kaaway. Mga Awit, Kapitulo 55. Dinggin mo ang aking dalangin, O Diyos, at huwag kang magkubli sa aking pananaing. Pakinggan mo ako, at iyong sagutin ako. Ako'y walang katiwasayan sa aking pagdaramdam, at ako'y dumadaing. Dahil sa tinig ng kaaway, dahil sa pagpighati ng masama, sapagkat sila'y naghagis ng kasamaan sa akin, at sa galit ay inuusig nila ako. Ang aking puso ay nagdaramdam na mainam sa loob ko, at ang mga kakilabutan ng kamatayan ay nahulog sa akin. Katakutan at panginginig ay dumating sa akin, at tinakpan ako ng kakilabutan. At aking sinabi, kung ako'y nagkaroon ng mga pakpak na gaya ng kalapati, lilipad nga ako at magpapahinga. Narito, kung magkagayo'y gagala ako sa malayo, ako'y titigil sa ilang. Ako'y magmamadaling sisilong mula sa malakas na hangin at bagyo. Ipahamak mo, O Panginoon, at guluhin mo ang kanilang wika, sapagkat ako'y nakakita ng pagdadahas at pag-aaway sa bayan. Araw at gabi ay nagsisiligid sila sa mga kuta niyaon. Kasamaan man at kahirapan ay nasa gitna rin niyaon. Kasamaan ay nasa gitna niyaon. Ang pagpighati at pagdaraya ay hindi humihiwalay sa kanyang mga lansangan, sapagkat hindi kaaway ang dumuwahagi sa akin. Akin nga sanang nabata, ni hindi rin ang nagtanim sa akin na nagmamalaki laban sa akin. Nagtago nga sana ako sa kanya, kundi ikaw, lalaki na kagaya ko, aking kasama at aking kaibigang matalik. Tayo ay maligayang nagpapayuhang magkasama. Tayo'y lumalakad na magkaakbay sa bahay ng Diyos. Dumating nawang bigla sa kanila ang kamatayan. Mababa nawa silang buhay sa Sheol, sapagkat kasamaan ay nasa kanilang tahanan, sa gitna nila. Tungkol sa akin ay tatawag ako sa Diyos, at ililigtas ako ng Panginoon, sa hapon at sa umaga, at sa katanghaliang tapat. Ako'y dadaing at hihibik, at kanyang didinggin ang aking tinig. Kaniyang tinubos ang aking kaluluwa sa kapayapaan mula sa pagbabaka laban sa akin. Sapagkat sila'y marami na nakikipaglaban sa akin, didinggin ng Diyos at paghihigantihan sila. Siyang tumatahan ng una. Kaniyang iniunat ang kanyang mga kamay laban sa gayon na nasa kapayapaan sa kanya. Kanyang nilapastangan ang kanyang tipan. Ang kanyang bibig ay malambot na parang mantikilya. Ngunit ang kanyang puso ay pakikidigma. Ang kanyang mga salita ay lalong mabanayad kaysa sa langis, gayon may mga bunot na tabak. Ilagay mo ang iyong pasan sa Panginoon at kanyang aalalayan ka. Hindi niya titiising makilos kailanman ng matuwid. Ngunit ikaw, O Diyos, ibababa mo sila sa hukay ng kapahamakan.
Mga mabagsik at magdarayang tao ay hindi darating sa kalahati ng kanilang mga kaarawan, ngunit titiwala ako sa iyo.